Hello sa inyong lahat! Ako nga pala si Teacher Shelly at ngayon ay pag-aaralan natin ang mga salita na nagsisimula sa letrang B. Handa na ba kayo? Marami ba kayong alam na mga salitang nagsisimula sa letrang B? Kung gayon, ay makinig na kayo sa ating aralin. Mga salita na nagsisimula sa letrang B. Baka, baka. Baso, baso. Baboy, baboy. Balde, balde. Barya, barya. Barko, barko. Bibe, bibe. Biko, biko. Bote, bote. Bola, bola. Buko, buko. Bumbero, bumbero. Bulaklak, bulaklak. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli nating pag-aaral!